iniwan ko ang laon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batinapunan tingwaning kalis pasibayo kay pasangga panyiti di kayungan at minum kayo kaniti uling iti ing kalis ning daya ko ing daya ning bayo ang pangalanganggang tipan. Misteryo ning kegatang salamatan keka ing pepaliariam kaming matampang talakat harapan mo akon sumuyo keka mapakumbabami na bang kagamwa mo ing kami ang sanang misulo-sulo ing katawan ng pondaya ng Kristo ipunala kami ang tingmetong ng banal ay Espiritu. Ganakan may pa in Santa Iglesia makalaganap ting meto yato. Ban naganap niya sana ting lubod. Kambenin kay kaming Papa in Francisco. Ingay kaming Arzobispo in Florentino. Pasyano in Arzobispo Emerito. Ing paring Kapampangan. Ing sablang pari. Ading tinipon mo. Kaniting kapag masosyal. Sabientala kung pasibayo rin katamo kaya dolan. Ganakan mula na maring kapatid mi, amatot tudlaking kapanayan ng kamasuning medye, amporing sablang miyan managye. King pakalulo mo, tanggapan mula sana king masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan pagamwang. Gawan mo kami ngang karapat dapat magkamit, hindi alanganga, dan kambening wana Virgen Maria, induning Diyos at indumi mo naman, kambe ng San Jose Esposo na, kambe ring wana Apostol, San Andres Bunglak at Kayabena, Santa Catalina de Alejandria, aling sablang banal, amababi kalugod-lugod keka, king kekabaning panahon, urianda kat kaligayan, kabamilatan ng Jesucristong anak mo. King kabamilatan na kami nampon kaya, kaguming balala Espiritu, sablang parangalampong ligaya keka, o Diyos, ipanglubos may paya, manggaman, king alangangga.
Katawan ng Kristo. Manalangin namo, pamumayaman ka kami, digay Eucharistia, tingkala kami kami kayo, kaninig kang Kristiyanin kayo martir, duwala ang Resulta, at tingkayabela, pagdala kay sana kaligtasan at kapayapan, tiyak kami, kapamilanan ng Kristo, inumi, luklok na po, alanda, kanikakatamang katikista, at kalupanan ni kay katamang
Cebu at kay Bading Kauling Mesa para sa Eskwelyane Grade. So, etong natutod is sana na nga ang kaligid. Sana po, pasalamatan tayo na ang Ginoo, kingsama na ang tali, kakagusan na ang malang sasakulan, itigpit papaluwa, lalo na itig panahon na ng pandemya. Kalupa na po ng pagpapaswala, ang Ginoo manatili kayo. Bendisyonan kayo ni Maymayang ng Diyos, ni Ipa, Anak, at ni Espiritu Santo. Alwaldo ka Maria, kagaling kay Magsita, uliyain kekeno, malugod kekeno, kikalisip mamamuri, kikrena matastili, ausan mia, irenendo, malugod kekeno. Dapat